part 1 ng ating episode, napanood natin kung paano ba nagsisimula ang lahat sa pagbuo ng isang locally made bus body dito sa atin sa Pinas. Pinakita rin natin kung paano ba pinatatakbo ang isang chassis papunta sa body builder nito. Pinakita rin natin kung ano ba ang itsura ng isang bus chassis ng Scania na masasabi natin na isa itong spinal cord ng isang bus na pundasyon para tumayo ang isang structure nito. After the structural, ipapakita natin kung paano ba dinedevelop ang itsura ng isang bus, saan nanggagaling at paano ba ito ginagawa. At sa last part naman ng ating episode, after ng pagdevelop ng bus body design, silipin naman natin ang proseso ng mga final touches ng isang bus bago ito i-deliver sa mga customers. Traction control, nasa tingin mo ay medyo madulas, pindutin mo to. After ma-develop ang bus body design, sisimulan na itong lagyan ng primer. At sa kalalapatan ng base body color. At depende ito sa color scheme ng bawat customers. Sunod naman nito ay mag-actual layout sila ng mga bus livery or design nito. Pagkatapos mapinturahan, ay ito naman ang finished product ng painting nila para sa mga units ng Peña Francia at Bicol Isarog. Para sa ating kaalaman, ang kulay na ginamit dito sa units ng Peña Francia ay metallic silver at Ferrari red. Ito ay original color scheme pa ng previous owner ng Peña Francia na masasabi nating special dahil sa kulay na kakaiba kumpara sa ibang bus operators. Pagkatapos naman pinturahan, ay dadaan naman ito sa masusing PDI or pre-delivery inspection. Bawat detalye ay masasabi nating handcrafted ng mga manggagawang Pilipino. After nito mapinturahan, sisilipin ng mga bisor kung may mga overspray or kulang sa pintura nito at saka naman ito ire-retouch. Mabusisi nilang sinisigurado na maayos, malinis at tama ang lahat ng detalye sa mga buses na lumalabas sa planta nila. Ito ang finished product ng painting ng Del Monte Motor Works para sa Scania units ng Peña Francia. At tara, pasukin naman natin ang loob habang wala pa itong laman. Makikita natin na ganito pala ang loob ng isang bus kapag wala pang mga upuan. Sobrang luwag at alam nyo ba na ang lapad ng isang bus ay umaabot ng 2.5 meters? At ito ay standard sa isang bus.
And here it is. Ito ang finished product ng Del Monte Motor Works para sa Scania units ng Bicol Isarog at Peña Francia. Samahan nyo ako sa paglabas nito at pagpunta naman sa workshop ng Scania para sa final PDI at delivery nito. Pagkatapos mabuo ang body ng isang bus sa bodybuilder nito, sinisigurado naman na dadaan lahat ng unit sa mabusising pre-delivery inspection ng Scania ang mga units bago ito i-deliver sa customers at ibiyahe ang mga ito. Walang makakalabas na hindi maayos at hindi nasunod ang guidelines ng Scania. Ito ang mga bagong Scania K363 coach bus ng Peña Francia at Bicol Isarog. Ito naman ang mga bagong interior ng Peña Francia. Mas malalapad na sofa bed or lazy boy seats kumpara sa mga nauna nilang units. Mapapansin nyo na lumiit ang mga walkway aisle nito dahil mas pinalapad nila ang mga upuan para mas maging komportable ang mga pasahero nito. Ito naman ang Bicol Isarog Lazy Boy Extreme. At ito naman ang Scania engines ng mga units ng Bicol Isarog. It has a powerful 360 horsepower engine na pasok sa long trips papunta sa Bicolandia with 13-liter size engine and Euro 5 emission. At tignan nyo naman kung gaano ka-updated ang engine design. Dalawa na lang ang belt na ginagamit nito. Isa sa engine at isa naman sa aircon compressor. Unlike sa other brands na napakaraming belt na ginagamit. At tignan nyo ang radiator fan. Hindi siya belt driven. Standard ito sa mga European buses. At pakinggan natin, bakit nga ba ganyan ang tunog ng Scania engine? Since then, ito na ang trademark engine sound ng Scania, even on trucks. Tunog powerful. Ito naman ang new Lazy Boy seats ng Bicol Isarog.
Mas pinalapad, pinahaba at pinakapal na foam ang ginamit dito. Pinalaki rin ang legroom nito para mas maging komportable ang mga pasahero nito. Tara at makinig tayo ng konting lecture kung paano gamitin o i-drive ang mga Scania buses. Drive ka pa lang, tumutulak ka na, sabay magre-reverse ka. Hindi sa pumasok ng reverse, anong nangyayari? Pasok ng neutral. No? Ayan. Okay? Pag sakaling kayo ay naka-manual, pag kayo ay naka-manual, ang dagdag ng cambio pataas. Okay? Ang bawas ng cambio is pababa. Okay? Ito lang tatlong to ang gagana dyan, wala nang problema. Okay? Babataas lang. Pag ikaw ay nasa manual, ano ba, napitik mo, nasa automatic ka, napitik mo ang manual. Nasa manual mataas, manual 6 gear, 7 gear, 8. Basta nasa mataas na cambio ka, hindi ka naka first gear. Tapos magpo-full stop ka, huwag mo lang habulin yung first gear. Ha? Pag full stop mo yan, automatic yan, balik na ng first gear yun. Ready for start na ulit. Hindi mo na kailangan, first gear, kailangan ko. Ito naman, pagkaalala ba o alam mong malubak, tapos hindi mo malubak. Kapag mataas yung bababaan mo na ano, pwede mo siyang itaas. Tataas mo siya. Pag ito'y tinaas mo o binaba mo, lalabas dito yung symbol. Pero pag yan ay nag-level na, yung level nito, ganito. Yan, yung magka-arrow na magkatutukan. Harap likod. Pag yan ang lumabas, ibig sabihin yan, level yan. Normal lang. Ngayon, minsan tasakbo ka, either nakaangat yan or nakababa, at a certain distance, at a certain speed, at a certain time, kung sayang, babalik. At cruise control naman, ito, pag nakailaw na ito, pwede mo nang gamitin yung cruise control na dito. Pinindot mo yan, tataas yung RPM mo, and pag nananakbo ka, lalabas yung symbol na yun. Pag lumabas yung symbol na yan, may lalabas din dito kung ano yung speed mo. Then mag-set ka ng bilis mo. Let's say meron kang 35 km per hour. Pindutin mo siya, tataas RPM mo, tataas din yung speed mo. Pag nakita mo, gusto mo 60, tigil mo ng 60, bitaw mo na accelerator mo, tatakbong kusa ng 60 yan. Ngayon, kung ayaw mo na, pwede mo naman yang patayin. Paano papatayin? Press mo yung preno, pitik lang ng preno. Ayan, baba na siya. Or, pag bumalik, pindutin mo lang yung resume button para bumalik ka dun sa old o dun sa dati mong sinet. Kasi nag-set kang 60. Pag pindut mo ng resume, tataas uli yan, balik uli ng 60 yan. Okay? And then, pwede rin dito, off. Pindutin mo siya, patay din siya. Or, pag nag-engage ka ng retarder, pag nananakbo ka, mamamatay din yung cruise control mo. Pag ikaw naman ay nananakbo, nakaset ka na ng 60, mabagal yung nasa unahan mo, pwede mo siyang tapakan yung accelerator mo, dagdag bilis. Pag na-overtake ka mo na siya, bitawan mo accelerator mo, babalik lang din siya ng 60 km per hour. Basta ang pagpatay niya is it's either preno, or ito, or retarder. Yung lahat. Okay? Switch na ito. Ito, pwede mo itong gamitin para dun sa heel hold mo. Yung heel hold mo, pag ikaw ay paakyat, para hindi ka i-atras. Nagkatrapikan, aabanti ka na. Bitawan mo preno mo, accelerate ka, hindi yan atras. Hawakan ka na. Okay? So, abanti ka na. Pag nakabanti ka na, kusa namang bibitaw na yung preno mo. Okay? Aliwanag po. And then, pag di mo nagamit, pababa ka na, pwede mo siyang patayin. Pero any time of the day, pwede mo siyang patayin o buhayin. Ito naman, traction control. Pag biglang nananakbo ka, biglang lumakas ang ulan,
sa tingin mo ay medyo madulas, pindutin mo to. Pag pinindot mo yan, lalabas to. Yan, may panlabang ka na sa dulasan. Kasi ang mangyayari dyan, kukontrolin na ng iyong brake system yung pag-overspin ng isang side. Either kaliwa or kanan, basta ang gagawin niya, sabay yung ikot ng gulong sa likod. Iwas dulas. Pag hindi mo na kailangan, wala naman dulas, patay mo lang siya. Kahit nananakbo po kayo, pwede nyo lang patay mo. Hindi mo kailangan. Okay? Ready na ang mga units for delivery. Maiden trip nga rin pala nito nung time na nilabas ito last Holy Week 2024. Bon voyage sa mga Scania units ng Bicol Isarog at Peña Francia.